Babies, welcome back to my channel, and this is Cassie, and we're here at channel na kung saan marami kayong matututunan at mga trivyang dagdag kaalaman. So, andito ako ngayon sa Intramuros, nag-iikot-ikot. Yan, nasa Wanduna Park ako. Medyo maingay. So, ngayon ang gagawin natin, ang magtatalakay tayo ng about things, about art, science, at kung ano-ano pa yan. Basta makakatagtag kayo sa kanyan. Antabayanan nyo na lang. Kaya huwag kayong mag-skip pa. Antayin yung matapos itong channel na to. And guys nga pala, yung channel ko na to, hindi lang to isang araw gagawin. Yung vlog ko ngayong araw. Hindi lang siya isang araw gagawin. So, mapapansin yung iba-iba yung damit ko dyan. So, huwag nyo ako i-bash. Kasi, alam nyo naman, professional tayo. Ganun talaga. Sige na, bye-bye! Mamaya, tignan nyo na lang kung anong mangyayari. So, it may be uploaded by Friday. So, guys, let's talk about naman sa SDG or yung Sustainable Development Goals. Ito yung goals ng nation na gusto na nilang matupad o mangyari by 2030. So, ano nga ba yung Sustainable Development Goals nyo? Sustainable Development Goals have 17 goals. So, yung first dito is yung no poverty, zero hunger, good health and well-being. So, number 4 na tayo, quality education. 5, gender equality. 6, clean water and sanitation. 7, affordable and clean water. Then, 8, decent work and economic growth. 9, industry innovation and infrastructure. 10 is reduce inequalities. 11, sustainable cities and communities. 12, responsible consumption and production. 13, climate action. 14, life below water. 15, life on land. 16, peace, justice and restitutions. And 17 is partnership for the goals. So, yun nga yung 17 na Sustainable Development Goals or the SDGs. So, for me, enable for us to achieve those goals, we need to have partnership. Yun nga yung 17, pang 17 na goals. Partnership for the goals. Kailangan natin magkaroon ng partnership. Hindi lang yung every nation, kundi yung lahat ng tao magkaroon ng partnership. Na magkaisa tayo na paano ba natin tutulungan yung sarili natin. So, tayo na lang mismo ang magkaroon tayo ng pagkakaisa sa tao na paano nga ba tayo makakatulong. Like, example, sa no poverty, how can we help them para maiwasan o matigilin ang kahirapan. So, we can share our old clothes, our blessing na natatanggap natin. Yung mga mayaman, lalo na yung mga mayayaman, mag-share kayo kung ano meron kayo para sa mga mahihirap. Hindi masamang tumulong. Next, paano nga ba rin natin ma-achieve yung zero hunger? For me kasi ma-achieve natin yan, huwag lang tayo magsasayang. Yung, alam mo yung sobra natin, pagkain na, imbis na itapon natin, ibigay na lang natin sa iba. Yung mapakain pa, baka na maibigay niya, pais na. Ang pangat naman yun. Next naman is yung good health and well-being. So, we need to have a good health. So, kailangan natin pa-vaccine family natin, ganun. Para magkaroon tayo ng magandang kalusugan. Quality education, kalidad ng pag-aaral. Yung iba na hindi nakapag-aral, we can teach them to read, to write. Yan. Gender equality, so yun. Clean water and sanitation, and so on. So, ang pinapang ko lang dito is magkaroon talaga tayo ng partnership, pagkakaisa at pagtutulungan para matupad rin ng gobyerno or ng government yung SDGs na yan. For us naman to grow din. And para naman talaga sa atin to, maganda yung 17 na to na goals eh. Magkaroon lang tayo ng alam mo yun, ng pagkakaroon ng pagbabayanihan, pagkakaroon ng pagkakaisa, pakiramdaman. So, siguro kung meron tayong ganon,
mayroon tayong pagkakaisa at pagmamahal sa bawat isa. Walang mahirap, walang nagugutom, at lahat ay nag-aaral sa paaralan. Yun lang yun. So, guys, kailangan natin nito. Fight for the future natin na sana dumating yung panahon na wala nang mahirap, wala nang hindi ko nga pasok sa eskwela dahil sa kahirapan. So, sana ma-achieve natin to talaga sa 2030. Yun lamang, and thank you, and sana rin tulungan natin yung sarili natin na tumayo rin sa sarili natin mga na huwag rin natin iaasa sa gobyerno. Dadalhin natin katawan natin na kailangan natin tumayo pala para naman sa atin to, hindi para sa kanila, para sa atin lahat to. So yun lang yan ang pinutumpok ng SDG. Yun yung tinutumpok ng partnership for the goals. We need to have a partnership to achieve those goals that we need to achieve, that we need to aim pala. So yun, thank you. So let's start to love our country, let's start to love our neighbor and everyone. So now, para sa 2030 pala, magkaroon na ng magandang pamumuhay at wala nang mamamatay dahil sa kagutuman. Yun lang yan. So now guys, let's talk about Ferdinand Marcos. Who is Ferdinand Marcos first? Ferdinand Marcos is the 10th president of the Philippines. Pinanganak si Ferdinand Marcos sa Ilocos noong September 11, 1917. So, nakilala siya doon bilang Makoy. Siya daw yung batang masipag mag-aral, masipag, then masinop, at saka yung pagsasalita niya matatas. Parang full of wisdom. Then, mas lalo siyang nakilala noong nag-bar exam siya, low bar exam. At nakilala siya doon dahil naging top notcher siya and nakakuha siya ng 92 to 97% ng score sa kanyang bar exam. Noong namang 1965, naman siya tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas, kung saan natalo niya doon ang sumunod sa kanya. Ang sumunod bago siya, basta yun, intindihin nyo na lang, na si Diosdado Macapagal. So, sa kanyang unang termino bilang Pangulo, una niyang inulugsad o pinasaayos niya ang mga infrastruktura dito sa ating bansa. Ang kuryente, tubig at pagtatag ng sistemang may binabasa ko. Hidikatura at sandatahang lakas. Kung saan nga naging maunlad naman talaga ang Pilipinas ayon sa mga survey. Tapos nito, siya rin matapos ang kanyang termino bilang presidente, tumakbo ulit siya at sa pangalawang pagkakataon, nanalo ulit siya. Siya yung ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na nangyari ang gano'n, na tumakbo ulit, nanalo na naman. Sa kanyang termino, sa pangalawang termino, doon niya idiniklara ang martial law noong 1972. Dahilan nun, ang dating presidential government naging parliamentary noon, kung saan natili siyang maging presidente ng Pilipinas. Pero noong 1981 ng Enero, binawi niya rin ito. Kaya noon nagkaroon ulit ng halalan. Sa pangatlong pagkakataon, nanalo ulit siya bilang presidente ng Pilipinas. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon nga naman,
Noong mga panahon na yun, lumala na rin ang sakit niyang lupus, kaya pinagdudahan na rin ang kanyang kakayahan bilang maglingkod bilang isang presidente ng Pilipinas. Kaya naman, maraming nagprotesta at pinabababa na siya sa pwesto. Noong August naman ng 1981, doon din pumutok yung balita na namatay na nga si si Ninoy Aquino, kung saan binaril ito. At isa si Presidente Marcos sa mga pinagbintangan. Kaya naman marami ang naganap na kilusang protesta. Dahil din doon nagsagawa ulit ng isa pang halalan, kung saan naman nakatapat niya sa halalan si Cory Aquino na asawa ni Ninoy Aquino. Sa pagkakataong yun, nanalo na si Cory Aquino, kaya nagkaroon ng People Power Revolution. Dahil doon, umuwi na si Ferdinand Marcos sa Hawaii at doon na siya binawian ng buhay. So, trivia about Marcos. Si Ferdinand Marcos ay nanatili o nagsilbi sa Pilipinas ng 20 years and 57 days. Siya yung pinaka-longest term na nanilbihan sa Pilipinas at sinasabi rin na siya yung ang the best and worst president ng Pilipinas. Why? Ang sabi doon, si Pangulong Ferdinand Marcos, siya yung unang-unang na ang halaga ng dolyar is piso lamang hanggang dos nun. Tapos si President Marcos, nung siya ang namumuno, kasama ang Pilipinas sa mga pinakamayaman na bansa. Worst naman, dahil sa kanyang pamumuno, marami ang namatay dahil sa martial law. And, yun nga, dahil siya rin daw ang may pinakamaraming nanakaw na kaban ng Pilipino. Pero siya rin naman daw ang may pinakamaraming nagawa. So, kung ano man ang katotohanan tungkol sa kanya, ay kalimutan na natin dahil past is past and let's build new future na lang. So, ngayon, we're going to travel in 100 islands. But, not literally. Sasabihin ko lang po sa inyo kung anong meron dun sa 100. So, first of all, yung 100 island, kinocompose siya ng 123 pag high tide, pag low tide, and 124 pag high tide. So, ang 100 island found in Alaminos, Pangasinan. Bago makapunta doon from Manila, babiyahe ka muna ng 5 to 7 hours. Yun. 5 pag di traffic, 7 pag sobrang traffic. So, bihira na lang di maging traffic sa Manila. So, expect heavy traffic pag papunta doon. So, first how to get there. From riding a bus from Cubao to Alaminos, ride Victory Liner. Yung bayad doon, fare niya is around 400 to 500 per person. So, from pag nandun na kayo sa Alaminos Terminal, dun sa Sukay Market, magra-ride ka naman ng tricycle. Ang bayad doon per person is 100, I think, or 50 ganun. Depende sa usapan ninyo yan. So, kada tricycle is 5 persons. So, siguro, ang pagkakaalam ko kasi 50 or 100. Pero, depende pa rin yun sa pag-uusapan ninyo. My first time in 100 Island when I was grade 9 at actually 3 times na ako bumalik-balik sa 100 Island and hindi talaga ako nagsawa na kahit na paulit-ulit yung nakikita mo, hindi ka talaga magsasawa kasi taon-taon nag-update siya. So grade 9, 10, 11 nagpunta kami ng 100 Island. Napaka talaga niyan, linis yung mga tawag nito, yung mga isda, kitang-kita mo talaga. Sa 100 Island, hindi ka lang basta-basta swimming lang. Ang daming activities sa 100 Island. Pwede kang
island hopping, snorkeling, diving, riding banana boats, ang tawag nun, zipline, yun. Siyempre may mga bayad yun. And pwede ka rin doon mag-ihaw-ihaw sa gilid-gilid, mag-ihaw-ihaw, ano-ano, pasyal-pasyal, ganun. Pwede ka rin bumili doon ng magpahuli ng fish nila, tapos papaluto mo na lang, para less hassle, para swimming ka lang dyan, din pag-ahon may pagkain ka na. Sa 100 Island, ang mahal lang naman doon is yung cottage, tapos bawal ka mag-night swimming pag doon ka mismo sa Alaminos. Nung first time kasi namin pumunta doon, naligaw kami. And luckily, napunta kami sa isang beach, sa Bolo Beach yun, sa 100 Island. Then, pagpunta namin doon, kala namin, hindi na kami makakapag-island natin, hindi na namin makikita yung 100 Island. Pero nung nandun kami, sa tawid lang pala yung 100 Island. So, from Bolo Beach, pwede kang mag-rent ng boat na dati kasi 2.5 per boat, tapos 17 person go. Pero ngayon, 1.5 per boat and 250 per person na. So, 19 person ang pwede sa boat, including the yung parang tawag na to, nagkabalsa. So, yun. Ikaw na magsasabi kung saan mo gustong pumunta. And for me, the best na pwede mong puntahan doon is yung Cove Island. Yung Cove Island doon sa dulo, pwede kang mag-dive doon, talon ka doon. Mayroon silang mga libreng pinapahiram na mga life jacket, so you can drive as you can. And tips lang din, pag pupunta ka rin pala dun sa 100 Island, always bring shoes na yung rubber shoes, kasi may mga inaakyatan ka dun na sa pakataas-taas talaga na kailangan mo talaga magsapatos. Then bring water pag mag-island hopping na. And syempre camera for picture taking, and ready your self. Ganun. Kasi marami talagang mga gagawin. Then bring money lang talaga. Kahit na napakalayo niya, napaka-worth it niya naman puntahan, na parang pag napunta ka na doon, babalik-balikan muna. Tulad namin, nakapunta kami doon ng first time. Siguro naikot namin yung 7 Island, yung Marcos Island, yung mga famous, yung Governor's Island, ganon. Alaminos Island, ayan. Lahat yun naikot namin yun. So, bumalik pa kami. Then, bumalik pa rin talaga kami. So, 3 times nga pumunta doon. Ang Alaminos, para sa akin, isa sa pinakamagandang beach na napuntahan ko, next to Boracay. So, pero let's focus in 100 Island kasi malapit lang talaga to sa Maynila na talagang afford nyo puntahan. Siguro pag pupunta ka doon, pag dalawa lang kayo, couple, siguro pag pupunta ka doon, magagastos mo is pwede na sa 3 ganyan. Ewan ko na, depende. Kasi kami noon, madami kami noon eh. Kami family, mga nasa 15 kami noon. Ang sabi ng mama ko, ang budget namin is 30K. Kasama ang rent. So, yun. And I hope na nag-enjoy kayo sa panonood ng vlog ko about 100 Islands. And next time naman, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang beauty ng mga Pilipinas and why you need to get there. So, yun muna. Okay. So, yun. Pabas na pa natin ngayon yung arts. Ano nga ba yung arts? Diba pag nakikita maraming arts, ganyan. Madami pala. It's yun, pananayaw, arts din yun. So, pag-uusapan natin yung arts drawing. Sa arts drawing, maaari siyang one-point perspective or yung nire-represent the distance by the means of converging. So, yan. 2D side, ayun naman yung 2-point naman. 2-point perspective, ayun yung 2 dimension naman. Makikita yung 2 sides. Then, yung 3-point naman, 3-point view, or perspective, is the minimal top
view. Yung taas, yung pataas, yung basta yun. Yung top view and side view yung nakikita naman. Next is aerial perspective. Ayun naman yung view na mula sa baba. View sa baba na galing sa taas, ayun yung illusion of depth. Tapos yung foreshortening, yun naman yung illusion of object. It's create of object appearing shorter than reality naman. Next naman natin is yung theater. Yung theater is meron siyang wayang kulit. Wayang kulit is the shadow puppet from the culture of Indonesia or culture of Java, Bali, Lombok in Indonesia. Yun. Next is wayang. Wayang is puppet theater art from Indonesia and Southeast Asia, wherein dramatic show is told. Ayun naman yung pinapakita yung mga drama-drama. Ayun yung wayang. Yung kanina, wayang kulit, ayun yung shadow puppet, then wayang is dramatic, ayun yung mga drama-drama na. Next is wayang gole, from West Java naman siya. Dito naman pinag-uusapan yung mga jokes, philosophy, life philosophy, and etc. Dito pinakita yung identity ng Sandinese people naman. Next naman natin is yung wayang orang. Wayang orang is, dito naman yung pinapakita yung dance, music, drama. Yun. Ayun na yung sa mga nakikita natin sa TV, yun na yun. So, let's talk about naman sa Chinese art. Sa Chinese art, pag-usapan natin yung Confucian in Buddhism or Confucianism, then Shintoism and Taoism. So, Buddhism. Buddhism is an Indian religion attribute to the teaching of Buddha or Nisargadatta Gautama. Tapos, yung insight nila is into the nature of reality. Next naman is yung Shintoism o ito naman yung indigenous religion of Japan. So, ayun yung Kinomichi, Kiyamanichi. Next naman is Taoism, main strand of traditional Chinese. Ito yung idea of Tao, na ang meaning ng idea of Tao is the way. So, yan. Reality, live with the harmony. Next is Confucius or Confucianism from Confucius naman sa mga sa turo or ni Confucius. Turo ni Confucius ganun. It's also known as Wisdom, nationalistic religion. So, yon. The four art of Chinese is the Buddhism, yung mga tinakpan natin Buddhism, the Shintoism, Taoism, and the Confucianism. So, four yun, Chinese art. So, let's go naman sa may mga ito. Sa selected styles movement in Western naman. Yun naman yung mga Impressionism yung mga ginagawa sa outdoor. Yan. Modernism, yun naman yung mga makabago na yan. So, the word modern nga, di ba? Expressionism, ito yung mga inner emotion. Yung pinapakita mo ng inner emotions mo. Realism or natural approach or real. And the word real, it's maybe real or natural. Abstract, ito naman yung non-representational or non-figurative. Data or Dadaism against to the conventional art naman siya. Surrealism is an art movement gather inspiration from the depth. Next is the Next naman is pop art. Ito yung mga commercial, advertisement, comics, and etc. Next naman is yung social realism, portrays social and racial injustice in the social product and the word social na, diba? Next is cubism. So, from the word cubic, it's about geometrical or about mathematics naman siya. Op art is visual art uses optical illusion. Yan.
So, ito naman yung mga, punta naman tayo sa mga process. Yung, alam niyo yung mga ginagawang mga sculpture, yan, art din yun. Like example, sa welding, sa modeling, nag-mold. Alam natin yan na modeling, sa carving, sa casting. Later pala, napapakita akong video. Yun naman, papakita naman din yung weaving. Isa siyang art ng Philippines. Na kumbaga yung pag-weaving nila, ginagawa nilang basket, nagawa nilang puno, ulan, banig. Mamaya papakita ko sa inyo yun. So, just wait, okay? So, nandito na kami sa... Yan. Dito kami ngayon sa Intramuros. And makikita natin yung iba't ibang product talaga ng Philippines na handmade lang. So, ang tawag sa kanila ay panukbok embroidery sleeping blanket yan. Ano pala siya? Sleeping blanket yan. Show it. Yan. Medyo maingay kasi maraming tao din na yan. Ito naman is ito parang sombrero and banig. Ayun sa lakot. Yan. Habi borda. So, sa sorted puni. Galing. So, yan. Ito pala yung mga banig. So, yung banig, feel free to unravel the bank, but kindly return it after use. Pwede natin siyang hawakan. So, let's see. So, ang ganda niya talaga. Yan. Ang ganda siya. Ay. So, ito yung sample na pagbibili na ng ito yung balik yan. Yung makakang probinsya, tinimigaan. Ang ganda. Talagang sobrang kanya. Ay, yung tawag niya. Diba? Ito naman yung mga damit. Yung mga gatang dress or yan. Originated by, ang tawag ito sa Mount Province. Excuse me. Ang ganda ng damit nila. Sila din gumagawa. Ayan. Move and light. So, ito naman yung touch daw. Pero yung kasi siyempre, hindi kasi nakagaling sa yung mga sigawan dito. Kasi ito po, Yung mga story, pwede siyang bilhin dito, pang remembrance. So, nakabukas na pala siya, kaya hindi siya ganun kadami. Mga, ganda ko, made lang siya. Ay, made siya sa plastic, tapos nilagyan ng papel. Baka. So, yun nga guys, nagpunta tayo sa likhaan, then, ang dami talaga yung makikita doon na iba't ibang uri ng weaving. Tsaka sobrang, sobrang ganda ng pagkakabuo. Parang makikita mo talagang effort, tsaka kung paano siya yung proseso niya. Sabi nga kanina doon, nabasa ko nga doon, yung pag-weave, hindi lang siya isang color or isang design.
kada isang damit, umaabot siya ng 70 design. O nga, pag nakikita mo yung mga color doon, iba-iba talagang kulay. May primary color, secondary color. Then, yung mga lines talaga, parang pag konting pagkakamali mo lang, papangit siya. Kasi yung, alam niya na. Tapos, pag hawakan mo, parang, talaga siya, matibay. Tapos, ang pinaka nagustuhan ko doon is yung yung para siyang panyo. Parang panyo. Kasi, pag ginawa ko mo siya sobrang nipis, para siya yung hinumulmul na tawag na tela, di ba? Tela. Nagkatawa siya kasi. Pwede naman eh. Hinamulmul na tela, gano'n. Para siyang hinimay-himay. Ito sobrang nipis niya talaga as in. Pag pupunta pala kayo dito, lang siya, open lang siya tuwing Tuesday to Sunday or Saturday. Ano ba yun? Hindi ko napansin kanina, pero basta hindi siya open ng Monday. Then, pre-admission lang siya. And sa dulo, may makikita ka doon hindi freebies. I mean, ang tawag doon? Mga souvenir doon. May makikita ka doon na souvenir. Tsaka din doon sa pinakadulo, makikita rin doon yung mga gawang mga hayop na gawa sa yung para siyang sculpture, pero hindi siya sculpture. Yung mga pinagsama-samang mga, tawag nito, mga papel, pinagsama-sama. Nga, paper machine, ayun. Mache? Ayun, paper mache. Ang ganda talaga niya. Pag nawakan mo, matibay siya kahit na anong gawin mo. Tapos yung mga gawa sa bamboo. Tapos, gumagalaw yung camera. Ayun. So, yun. Yun lang. Thank you. Tsunang! So, now, let us talk about science. So, ano ba yung science? So, sa pag-usap natin ito, malaman natin ano ba yung science. Pero hindi tayo mag-talk about science, branch ng science. So, ang science, pwede itong observational, experimentation, siya, ganyan, investigation. So, yun yung science. So, ang science ay maraming branches. So, let us move sa biological science. And what is biological science? From the word bio means from the word bio, it means life. Logy, pag-aaral. So, it is study of life. So, study of living matter, both plants and animals. So, yan. Branches of field of study ng biology. So, this is, ito yung mga pinag-aaralan sa biology is anatomy. Ano nga ba yung anatomy? Ayun yung human body ng science or structure ng science. So, next is biochemistry. Biochemistry is branch of science concerned with the chemical and physiochemical process. Yan. Ganyan. Botany, so pag-bawag botany, nanonood yan. Ikaw naglalaro kayo natin ng Brother Song. Meron itong name na botany, di ba? So, study about plants. Study of plants. Next is cytology. Ano ba yung cytology? Ito yung biology concerned with the structure and function of plant din pala. And yun yung mga cell-cell. Naalala nyo yung dati, pinag-drawing ko kayo yung laging dinodawin dyan kasi may bumamaya. Diba? Yung stem may cell yung bumamaya. Lalago kayo pinag-drawing yung high school tayo. So, yun. Next is yung embryology. O, ano nga ba yung narinig? Pag narinig yung embryo, ano ba siya? Diba? Ito yung concern with the study of embryos. Their development. Yung embryo, basta yun, alam nyo na yun. Alam nyo yan. So, ano naman? Ethology. Ano ba yun? Study of the parasites of various people. So, yun pala. Kung gusto mong pag-aralan yung mga characters ng mga various people, pag-aralan yung ethology. Next is
Histology deals with the relations of organisms to one another or to physical surroundings. Ayun. Yan. Sunod is genetics, study of heredity of termination of inherited characters. Yan. So, next is herpetology, or branch of biology concerned with reptiles and amphibians. Yun pala yun. Yung mga reptiles, reptiles, yung mga crocodiles, ganyan. Mga fish, hindi. Sure ba ba? Fishes pala. Mga reptiles, mga snake, yan. Ganyan. So, next is molecular biology. This with instruction of functions of the macromolecules. Yun. About molecules, small, tiny, and small. Yan. Morphology, study of the forms of things. Yung pala yun. Morphology, yung about sa mga bagay. Tapos yung microbiology deals with the microorganism. The word microorganism. Next is marine biology, study of marine life. So, underwater, siguro underwater organism in the sea. So, yung mga buhay-buhay dun sa dagat. Next is ornithology, study of birds. So, yung pag-marinig ng ornithology. Tandaan nyo, birds yung birds. Tapos, parasitology, concerned with the study of parasitic organism. Okay. Next is pathology, the science of the cause and effects of disease. Deals with laboratory, samples of body tissues, and etc. So, sa totoo lang, marami talaga marami talagang mga branch of biology, ang dami pinag-aaralan. So, ang next naman natin ay is division of science naman tayo ngayon. So, what is division of science? Ano-ano nga ba? Dito, nakalagay is social science. So, from the word social, ano nga ba pinag-usap? So, social science. Ano nga ba yung social science? So, yung social science ay yung pinag-usapan dito yung about ethics, philosophy, and tapos next naman yung political science. From the word political, yun din na politics ang pinag-uusapan niya. Politics, law, and basta about sa political or politics. Next naman is mathematics. From the word mathematics, ano nga bang naiisip na? Diba? Pag mathematics, numbers agad yan. So, may geometry, algebra, and anything na sa dami yan. So, next naman is yung history. Ang pinag-uusapan sa history. Ang pinag-uusapan naman sa history, kung hindi ngayon, ay noon ang nakaraan ang pinag-uusapan dyan. Next naman is natural science. From the word natural, pinag-uusapan dito yung nature. Mga natural phenomena. So, yun lang ang division of science na ayan. Next naman yung scientific method. Ano nga ba yung scientific method? Hindi na ito division of science, ay iba na ito. Ang scientific method naman, ayun yung solving problem or reveals the truth about the phenomena. Yun lang yun. Kasi laging may nagtatanong, ano nga ba yung scientific method? What is the purpose of this? Okay. Next naman is let's move on sa physical science. Or, physical. What is physical science? Physics deals with matter, the liquid, solid, and gas. Or energy. Or so what is matter muna pala? Ano nga ba yung solid, liquid, and gas na? Solid is the strong molecule or molecule compact. Ayun yung nahawakan, touchable. Sample this one. Solid siya, nahawakan siya. Strong siya. Hindi siya mag-iba.
Next is yung liquid. What is liquid? Liquid is the weaker molecule naman. Weaker molecule. Example nito yung water. Di ba pag kinano mo, nag-flow siya. Weak kasi siya. Next naman is yung gas. Ano nga ba yung gas? Gas is movable. So, maybe around, ayun yung air. Hangin. Yun yung example ng gas. Next, physical science is also deals with energy nga. Yun. Next naman tayo yung isa sa chemistry. Yun ha. Next naman yung sa chemistry, sa physical science. Pero chemistry deals with composition or anything. Yan. Next is earth science, physical aspect of earth naman. Pinag-uusapan nito from the word earth. Earth science. So, pinag-uusapan dito yung mga planets, sun, ganun, galaxies, ganun, or outside the world. Ganun. So, yun lang yung about natin sa science natin. Kahit naman natutunan natin sa science. So, rather natin kwentuhan, marami pa ulit tayo sa talakayan. So, yun lang muna ngayon sa science, ha? And, abangan niyo pa yung mga pag-uusapan natin iba. Thank you! So yun guys, kailangan na natin tapusin to. Video na to masyado na siyang mahaba. Maingay sa labas. So, hindi natin mapipigilan yun. And hope na may natutunan kayo and nakuha kayong kaalaman sa video ito. Thank you very much and God bless you all. Bye, Ama babies!